Hi, hello, once again, welcome. So karon ubani ko ninyo mag-unboxing to sa ako ang first ever bead stitching. I'm so excited. Dugay na ako gusto mo order ani. Kuani siya, related na gyapon siya sa cross stitch pero dili ni siya dili thread ang gamit anin niya kundi mga beads. So, but still, pareho gyapon siya yung gamit is Ada. And then, ang i-form ani nga picture niya is mga beads. So, this is my first item na order na ko. So, excited. Excited na kay ko mo try ani. Dugay na kay ko gahinam-hinam ani. Nagsige ko kuan og mga link kung asa ko maka-order, and finally nakakita og link para maka-order. Pero little bit pricey siya kumpara sa cross stitching. So in ani ang picture ani nga kay bali duha man ni siya ka kuan. Wow. Tada! So put sa natin sa padaplin sa natin ng isa. And then what is in here? So, wala na. Wow! So, Ada gihapon ang gamit niya. Oh, so ang iyahang sukat is ano may size ani niya? I think 30 by 40. 30 by 40. So, mo ni ang pattern. So, murag glittery siya. Na ipagka-glitter gamay. And then, napo siya pattern sa papel. So, mo na ang mga symbol. Mga number, pila ka color. 18 colors. Tapos, each color, mo na ang mga symbol niya. Para dili ka maglibog kung asa ka dirian niya kaning each kada color na yung mga symbol siya na yung mga numbers diriya. So mo ni imong guide tanawon. Pareha ra gyapon sa cross stitching. Tapos hilo ra gyud ay siya. So nag-expect ko is mura siya kanang nylon ang gamit. So mao ni ang gamiton itahi nimo. Di ba nindot kaayo beads? Excited na ko testingan ni siya. So ihapon ako kung correct ba? Pila? 18 colors. 18 colors. So ihapon ako kung kompleto siya. Eight, 15, 16, 17, 18, 12, 13, 14, 11, 5, 2, 6, 7, 1, 10, 6, 5, 6, 7, 8, 0, 10 na siya. 0, 1. And then 4, 3, and then 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. So, kompleto siya. Very nice kayo ang color niya. I'm so excited. Excited ako nga testingan niya siya. Diba? So, that's it for the first
item. Ano ni siya? So murag instruction siya. So kung first timer ka, much better nga mag-order ka og kanang gamay lang na size para di ka mga pa unya kanang di ka ma-board unsa ni mo pagtiwas kay mostly magod pag mo order ka dayon og dako nga picture ma-board ka labi na ka ng baguhan pa ka beginner pa ka ma-board ka niya di na nimo mahuman so sayang kayo kay little bit pricey siya mas mahal siya gamay kaysa cross stitching so kani pud siya mga ni iyang picture and then the same have instruction for the first timer like me so this is the pattern. This is what look like the picture and this one have 17 colors the same have thread and the beads and the Ada. This is the Ada. Kani siya walay glitters. Normal lang ang iyang clothes or Ada. Ada ang tawag ani pagka ng kining cloth para nga gamit para sa mga cross stitching Ada ang tawag nila. So, and man naapod siya free nga duha ka karayon. So 17 colors. I will check if kompleto ba siya. Two, 9, 3, 5, 4, 16, 17, 8, 12, 11, 14, 13, 6, 7, 1, 10. And, natanggal. 15. So, 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, kompleto siya. Pero murag na ay ziplock nga nag-leaking. Kaya na ay mga beads na tanggal. So, siguro ako siyang i-transfer o container. Kaya naman ko container sa ako ang diamond painting po. Pero ma-trace ra kung asa ni siya nga color kay di man siya dili kayo sila pareha og color sa uban nga numbers. So dali lang ma-identify kung asa siya. So that's it. Pansit. This is my first ever item for bead stitching. So, see you soon. Next time, maghimo ko video how to make this one. Thank you!